Cause I'm all about him, and he's all about me. And we don't give a dang about nobody. Cause I'm all about him, and he's all about me. And we don't give a dang about nobody. So, ito yung box. And color 12/45. It's very red blonde. Kung makita nyo dyan sa picture, yung in-order ko is pastel pink sana or may pagka-pink. Pero nagulat ako dun sa na-order is yung dumating, very red blonde. So, yung kasama naman niya is a bleaching powder. Yan. So, Sun Bright series yung kanyang brand. And may kasama din siyang oxidizing or solution. It's 12%. Actually, dalawa. So, let's try kung ano yung kalalabasan niya sa hair ko. So, i-mix na natin yung kasama ng package. In my case, hindi ko nagagamitin yung bleaching powder kasi may color na yung hair ko. So, ubusin natin yung mismong laman ng container. It's, again, it's 12%. Pili ko tong package na to for 350 pesos. Dalawa na siya. Dalawang set na. So, try na natin siyang i-mix. Kuha lang again kayo ng mixing container nyo. It's my first time to use this brand. Tingnan natin kung ano yung epekto or anong kakalabasan niya dun sa hair ko. So, color. So, compare dun sa mga other tubes na binibili ko, mas puno yung laman nito. And I think mas kasya na siya dun sa length ng hair na meron ako. So, i-mix nyo lang siya. So, kung galing kayo ng black hair, that's the time na I suggest para mas makapit at makuha ninyo yung hair color na gusto ninyo, mag-bleach kayo. So, kasi yung bleach kasi, yung process niya is para patayin yung hair ninyo at mas kumapit yung color. So, ayan. Para mas tipid, tipiin natin siya. So, yan. Si applicator, siya yung gamitin yung pang-mix. Para wala kasing masayang. Yan. Make sure guys, pag magdi-DIY kayo or kung kayo lang yung mag-color ng hair ninyo, i-shampoohin nyo na siya. Make sure mawala yung ng oil sa hair ninyo para mas maging makapit. At the same time, wag kalimutan dapat hindi nag-conditioner. Then, apply ko na siya sa hair ko. After an hour, tsaka natin siya babanlawan. 45 minutes will do. Pero it depends sa inyo kung gusto nyo na ba yung color na nakukuha niya. So, ayan. So, get back. Ayan. So, i-apply nyo na. Kung may kasama kayo sa bahay, magpa-apply na lang kayo para make sure na maayos yung pagkakalagay at yung pag-divide ng hair nila. Yung hair ninyo.
So, once done, after an hour, babalikan ko kayo kung ano yung naging kalalabasan niya or yung magiging kalalabasan niya sa hair. A few moments later. So, ayun, after 45 minutes na nandun siya sa hair ko, after the application, binalawan ko siya. And ito yung kinalabasan niya. Tulad ng sinabi ko sa inyo kanina, yung in-order ko is a pastel pink, pero yung dumating is a very red blonde from Bremod, which is natuwa ako. Surprisingly, natuwa ako doon sa naging effect niya sa hair ko. Tulad nung nakita nyo kanina, yung hair ko kasi is meron na siyang color prior ko siyang nilagyan nung pangkulay na nabili ko. So, yun lang. Maganda yung pangkulay, pero yung consistency nung kanyang laman is okay din. Pero yung mga chemicals na meron masyadong matapang, ingat lang. Huwag nyo masyadong ibabad yung hair ninyo, baka masunog. So, if you want this color of hair, mabibili nyo naman siya. Sa akin, nabili ko siya sa Shopee. And thank you for watching this video. Kung meron pa kayong alam or may recommend na magandang pang-color ng hair, please do comment down below. Thank you for watching this video. Until the next IG stories. Bye! Ayan guys, so tingnan natin yung performance ni Hashim. Aray ha! Aray hash ha! Nananakit ka na. Hindi ko maano kasi. Nagdudunggol ka dyan. Ang ganda ng kulay. Oo. May paggante ha. Tingin ko hindi siya kakapit sa block na buhok mo, JN. Kapit na. Sa black na hair. So tingnan natin. Meron pa kasing mga meron pa kasing mga dark hair kasi dapat magro-rootings ako. Kaya nagulat ako dun sa pang-color din na dineliver.